Matapos maantala dahil sa COVID-19 pandemic, umarangkada na ang pagdaraos ng Philippine Military Academy o PMA ng entrance examination para sa mga nais maging bahagi ng uniformed service at magserbisyo sa bayan. Isang Pampanga sa tinukoy na testing center sa mga cadet aspirants na nagsimula nitong September 2 na tatagal hanggang September 4. Ayon kay Captain Richard David ng Philippine Navy at Assistant Commandant ng Cadets ng PMA, simula nitong September 2 o ang unang araw ng exam hanggang ngayong September 3, umabot na sa mahigit 200 ang nakapag-exam. Pwede po tayong mag-serve sa Navy, sa Army at saka sa Air Force. So, ang makapag-aral po sa PMA ay isang noble privilege to serve our country and the people as an officer of the Army, Navy, or Air Force after graduation po sa PMA. Sa mga interesadong aplikante na hindi nakapag-submit ng requirements, pwede pa rin daw mag-take ng exams bilang walk-in applicants. Sa mga cadet aspirant, kailangan kayo ay natural-born Filipino citizen, physically fit of good moral character, single at hindi pa ikinasal, hindi rin pwede ang buntis, at least senior high school graduate, walang administrative o criminal case, at least 5 feet in height para sa mga babae at lalaki, at least 17 years old to 22 years old sa June 1 sa year of admission. Ayon kay Captain David, isa sa mga dapat ikonsidera ng mga aspiring cadets ang pagkakaroon ng puso upang magserbisyo sa bayan. Mahalaga rin na buong kanilang loob. Sa training, parang wala pong mahirap kung titignan po natin ano ba ang may dudulot nito sa atin. Ano ba ang may dudulot ng ginagawa? Bakit tayo nagja-jogging? Bakit tayo ninumulat or para maging officer? Bakit? Para pag nalaman po natin yun kung bakit, pag na-internalize po natin yun, baka masasabi po natin hindi po siya ganoon kahirap. Pero yun nga po, pag sinabi ko nga, kung lumalaban yung kalooban po natin, lahat po ng bagay ay mahirap. Sa mga makakapasok sa PMA, makatatanggap ng mga benepisyo at pribilehiyo tulad ng libreng college education, monthly pay and allowances, progresibong career bilang isang officer sa Army, Air Force o Navy at iba pa. Hindi ka na manghihingi ng financial support sa mga magulang mo. Siyempre, nandun pa rin yung moral support, kailangan nandun pa rin. Pero yun sa financial support, mawawala na po yun. Nung hindi ka na manghihingi ng allowances or pera or pangbayad, pangmatrikula, pamasahe sa mga magulang, napakalaking bagay na po. Sa mga nais humabol, tumungo sa Barangay Tabon, Mabalacat City sa covered court ng Santos Ventura Elementary School. Kailangan magdala ng 4 na piraso ng 2x2 picture, PSA birth certificate at Form 137 o Form 138. Kailangan din ng medical certificate. Sinisimula ng pagproseso ng mga aplikante ng alas 7 ng umaga. 2 set ang examination, isa sa umaga at isa sa hapon. Bukod sa Pampanga, may testing center sa Camp Aquino sa Tarlac at sa Cabanatuan City sa Nueva Ecija. Sa mga hindi naman makahahabol hanggang September 4, may ibang schedule pa para sa testing sa iba't ibang lugar sa bansa hanggang October 2, 2021. Halos 15,000 ang nag-exam taon-taon sa PMA. Ating pong mga kareyon, ito na po yung chance natin para makapagsilbi sa bayan, maging isang military officer either sa Navy, Air Force, or Army. Pagkatapos, ito na po yung makapag-serve. Sabi ko nga, makapag-serbisyo sa ating bansa. Jennifer Salenga, CLTV News.